Welcome back to my YouTube channel. And for today's recipe, magluluto ako guys ng healthy breakfast for kids. So yan, simulan na natin. Yung mga ingredients ko guys, white onions, grated cheese, patatas, pechay, hotdog, tomato, 4 eggs, dairy cream, at saka Alaska, evaporated milk, and then gagamit din tayo ng paminta at saka asin. So simulan na natin magluto. Igit lang tayo ng butter guys. Ayan. Then, isusunod natin yung mga gulay guys. Tomato. Onion. And then yung hotdog. Lulutuin lang natin yan guys ng saglit lang. Wag na natin siyang i-overcook. Lulutuin natin yung ganyan. And then guys, yung pechay. Lalagyan natin ng konting asin guys. Okay, tapos konting paminta. Isang ihapok lang ang gagawin natin dito guys. So, ayan guys, ina-cook ko na bowl, o dito sa transfer natin dito sa bowl. And then, tsaka magbabatil tayo ng itlog guys. 4 na egg ang gagamitin ko dito guys. Tapos ilalagay natin yung salt and pepper. Tsaka ko ilalagay yung Alaska evaporated milk. Yan. Pwede kayong gumamit guys ng fresh milk. Buhos natin dyan. So, isang can guys na maliit ang hinalo ko. Tsaka natin siya ihahalo dito guys sa vegetable natin na half cook. Yan, halo natin ganyan. And then, ilalagay natin yung grated na cheese guys. So, Eden na brand ang ginamit kong cheese. So, any brand guys, pwede kayong gumamit. And then, mix together or mix all to combine.
mix nyo lang ganyan, guys. So, ayan, okay na yung mixture natin, guys. Ready na siya for frying. So, ayan, maglalagay lang tayo ng butter, coconut oil, pag mainit na yung butter, tsaka natin ibubuhos yung mixture natin. So, hintayin natin siya, guys, na maluto yung ilalim. So, yan, guys. Babalik na rin na natin. Check natin if pwede na siyang baliktad. So, pwede na siyang baliktad rin, guys. So, ang gagawin nyo lang, ilagay nyo ganyan. Tapos, ibalik nyo ulit, guys. Ang ganyan. So, bali, i-flip nyo lang, guys, para mabaligtad natin yung omelette. So, ayan, luto na siya, guys. Ilalagay natin ulit dito. Ganyan. Tapos, i-flip nyo lang ganito, guys. Yan. Yung omelette natin, guys.